panahon ng pandemya. Ilang buwan na ba ang pandemya? Paano ba nakakaapekto ang pandemyang ito sa mga pamilyang Pilipino? Pandemya na tinawag na coronavirus o COVID-19. Paano ba ito nakakaapekto sa mga manggagawa at sa ekonomiya ng bansa? Sa mga negosyante, profesional, bata at matanda. Sino ba talaga ang higit na apektado nito? Paano ba tayo sinusuportahan ng ating gobyerno? Marami tayong katanungan na ating gustong bigyan ng kasagutan. Hanggang kailan ba ang sakripisyo ng bawat tao? Mga mamamayang Pilipino, Amerikano, Italiano, Inchik at kahit Negro ay hindi nakalampas sa isang pagsubok na ito. Hindi natin alam kung hanggang kailan ang pandemyang ito. Ito ba ay gawa ng tao? O kung tunay bang gawa ito ng mas nakakataas sa tao? Ngunit sa pandemyang ito, maraming natutunan dito. Nagkakaisa, pamilyang Pilipino. Nagkaroon ng oras sa kanilang mga tahanan at pamilya na minsan naging labas-pasok sa kanilang mga tahanan. Pagtatanim ng mga gulay, bulaklak, at marami pang uri ng mga halaman na minsan naging pinagkakakitaan. Ating sariling kalinisan ay pinagtibay. Paghugas ng kamay ay huwag kalimutan para virus ay maiwasan. Pagpapatupad ng social distancing ay dapat sundin. Ang malungkot lang, mahal ang face mask at face shield at hindi kayang suportahan ng isang ultimong mamamayan. Pero kahit paano, pandemya na paglabanan at sa tulong na din ng ating pamahalaan. Nagbigay ng SAP o Social Amelioration Program kahit hindi kwalipikado pero walang naagrabyado. Bigas, grocery, manok, dilata, suportado ng ating gobyerno, maiparating lang sa mga tao. Walang humpay na serbisyo ng ating mga frontliners at iba pang nasa gobyerno. Ganyan tayo, nagkakaisang mga Pilipino. Sa hirap at ginhawa, pagpapalain tayo ng poong may kapal na may-ari ng mundong ito.